welcome po sa aking channel at welcome na rin po sa aking first video tutorial. So ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-edit ng video gamit po ang KineMaster. Tuturo ko lamang po ay basic, yung mga pa ganyan-ganyan lang po. At uh, kung mapakakita nyo, may mayroon pong tao dito kung sasalita. Yung mga ganyan-ganyan lang, basic lang po guys. At uh, paalala lang po, hindi po kagandahan ang editing natin ngayon kasi hindi naman po talaga ako ganun kagaling. So, pasensyahan na lang po ninyo kung ano po ang output ng video na to at uh, ko po basic lamang po ito ayun start up po natin at ayun guys nandito na po tayo sa aking cellphone dito po tayo gagawa ng aking video so kung wala pa po, po kayong kain master sa cellphone nyo pwede po kayo mag download sa play store at libre naman po siya so ayun i-click po natin itong kain master para makapag start na po tayo click po natin siya guys ayan at yan po ang lalabas kapag i-click po natin yung kind master kung nasa taas po guys i-disregard na lang po natin ayan po yung recent na ginawa ko so gagawin natin para makapagsimula po tayo click po natin yung plus ayan then ito pong 16 by 9 ito po yung fit sa screen po ng youtube ito po siya click po natin siya ayan yan po yung lalabas kapag i-click po natin yon so guys ito po i-exit ko po muna siya gilid ko lang tong picture ko Ayan, i-exit ko po muna siya guys para maipaliwanag ko po sa inyo yung, yung itong bilog na nasa <coughs> gilid. Ayan, kung ano po yung mga function niya. So guys, ito pong media, jack. Dito po, dito po natin ginukuha yung video. Kung dito po tayo mag import ng uh, picture. Ayan, yan po yung ginagamit natin na tab. Ayan, media na yan. So, ang pangalawa po ay itong layer. Ito pong layer guys, kapag meron na po tayong linagay na, na, background, background video o picture, gagamitin po natin para mapatungan yon para mag insert po tayo ng picture o video. Ito pong layer. Yan, dyan po tayo kukuha. Anyway, gagamitin po natin mamaya yan. Ito pong record, uh, obviously guys, record siya. Ibig sabihin, pwede po tayo mag record ng sarili nating boses na habang may nag-play sa screen pwede po nating pwede po tayong mag-record ng sarili natin. At yung audio guys, ito nasa gilid din, kasama siya sa apat. Ah, uh, dito po kinukuha yung mga mga sound effect, yung music background, di dyan po kinukuha guys. So ayun, ah uh, i-start na po ulit natin. Napaliwanag ko na po sa inyo yung function ng apat na yan. So, i-back po natin guys. So, click po natin siya para makagawa po tayo ng panibago. Ayan. Ito 16 by 9. <coughs> so, ayun. Yung ginawa ko po sa kanina, guys. Ito po siya. Dito ko po siya kukunin. Dito sa media browser. Ayan. <coughs> click po natin yung camera. Then, ito pong click, pili po tayo ng isa. So, may ginawa po akong record kanina. Ito po yun. Yung nasa unahan. Yan po yung gagawin nating yan po yung i-edit natin. So, ayun. So guys, makikita nyo, napunta na sa baba, yung clinic ko yung nasa taas. So ito po yung nasa baba, itong gumagalaw-galaw na to. Hinahawakan ko po siya. Ibig sabihin po, ito po yung timeline. Dito po tayo mag insert ng mag insert ng kung ano nung -ano gusto natin. So pagkatapos dito, i-click po natin yung nasa gilid na check. Check lang po natin yan. Ayan, ganyan na siya guys. So, i-click po natin ulit yung itong in insert natin na video yan po yung lalabas so ayan guys ang ginawa ko po kasi kanina uh, play ko lang muna siya at uh, ko po sa aking mga action so sa ito guys ay eh, ito mga pa pala guys itong nasa taas itong cut may yan, yan po yung mga function niya eh ito halimbawa itong na sa gilid itong i po natin yung cut ha ito gusto po nating putulin yung nasa right side nasa unahan. Ang sabi na natin nasa unahan, yan Gusto po nating putulin. So ito po yung gagamitin natin. Click po natin itong gunting. Pwede siyang i i itong trim to left of, of, playhead. Ayan. Click po natin yan. Kung napansin nyo, nawala na yung nasa, ilal, nasa unahan. So pangalawa guys, itong trim to right of playhead. Ito po yung ayan. Click po natin yan. Ibig sabihin, mapuputol po yung nasa hulihan. Ayan. Yan lang po guys. Ganun lang po kadali. So, back po natin. Ito naman, split at playhead. Ito po yung uh, mahahati. Hahatiin po natin siya. Halimbawa ito guys, gusto po natin magkumuha ng timing dito. Hahatiin po natin siya. Kasi kapag, halimbawa guys, itong, itong, itong buo na to gusto mo siyang i-animate, tapos hindi mo siya hatiin, malalahat siya. So, ang kailangan po natin, hatiin po natin siya gamit itong gunting. Ito, split at playhead. Ibig sabihin, hati na po siya. Dalawang parte na po siya. So, ito, pwede na po natin siyang, kahit anong gawin natin dyan, hindi na magagalaw yung nasa unahan. So, ayun, iundo po natin ulit. Papakita ko po sa inyo yung ginawa ko kanina. At, ayun, at baka po mapalayo pa tayo, i-start na po natin yung ginawa ko kaninang pagpalabas ng <coughs> ng picture So, ayun, tingnan po natin. I-play po natin dito. Kini Master. Ulit, ulitin ko. Yeah. So, ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-edit ng video. Gamit po ang Kini Master. So, papansin nyo guys, nag-stop ako dyan kasi mag insert ako ng, ng picture ng Kini Master. Kasi sinabi ko dyan, Kini Master plus yung action ko na tumuturo ako. So, ayun. So, guys, again, ituturo ko po sa inyo yung kung paano yung timing dyan. Ito pong nasa, nasa ilalim na pula, yan po yung dyan po natin ip ipo-point kung saan tayo mag insert Yan yung layer. Yung sinasabi ko sa kanina, yung sinabi ko kanina na gamit po ng layer. Patong. Ayan. Papansin nyo. Ayan. Tumuturo po ako. Click po natin yung nasa taas na layer para patungan yung video. Ayan. Kasi kukuha po tayo ng logo ng Kind Master. Hanapin po natin yung Kind Master. I screenshot ko lang po siya kanina. Ayan. Ayan. Yan, click po natin yung kind Master na yan. Kasi nag import po tayo eh. Yan. So, ayan. Guys, ito, uh, para po, di ba, may screenshot lang po kasi siya, para po makat siya, dito po tayo kukuha sa cropping. Cropping. Marami po siyang option dyan. Pwede po siyang, pwede po niya, pwede niya po siyang lagyan ng animation, ng overall animation. Basahin niya lang po ito, guys, at madali lang po siyang gamitin. So, una pong gagawin ito po, cropping. Yan po ang ginawa ko dyan. Click nyo po yung mask. Then, shape, syempre. Ito, yung box lang ang ginawa ko dyan kanina. Then, ayan. Then, ulit. Shape, box. Ayan. Huwag po natin nasama yung nasa ilalim. Kasi sa, sa ano yun. Ayan. Ine check natin. Ikalim natin para magandang ganda ng konti. Ayan. Check po natin yung, ito po nasa gilid. I-check po, i-check po natin kung okay na siya. Ayan, okay na ngayon. Ayan, sa taas. Click po natin tong check. Ayan. Tapos, click po natin ulit yung picture sa ilalim o kaya sa screen. Maggagalaw po siya. Ayan. Ibig sabihin po, pwede po siyang mamove. Ayan. Pwede po siyang imove na na nakatagilid. Pwede po siyang naka-straight lang. So, ayan. Pinalabas po natin siya. Ulitin ko guys. Papalabasin na natin ang ating picture. Mag-edit ng video. Gamit po ang Kini Master. Tuturo ko lamang po i-basic. Hindi lang po siya katali guys. So, proceed na tayo sa pangalawa. Ito po tayo ng audio. Eh, tatayin ko muna. Ah, uh, pa ganyan-ganyan lang po. Ayan. Ayan yung kumindat ako. Ibig sabihin yan, papalabasin natin yung tunog. <laughs> parang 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 may buhay yung video natin. Ayan, click natin yung audio, ito nasa gilid. Yun po yung silbi na ng audio. Click po natin yung nasa gilid. Hanapin po natin. Dito po tayo sa ating folder para po hindi tayo magulo. Then punta po tayo sa ating download, kung saan tayo nag-download. Kasi guys, ito guys, itong Kindmaster na to, meron na po siyang uh, libreng mga effect mga music, meron na po siya. Mamimili na lang po kayo, depende po sa inyo. At kung gusto niyo naman po, meron na mag-download po kayo sa YouTube, marami po doon mga sound effect na wala pong copyright. So ito po, nag-download na po ako. Punta po tayo sa folders, then click yung download. Hanapin po natin yung gusto nating uh, sound effect. Ito, sign, ito, eyes blinking sound effect. Ayan guys, kung nyo. Click po natin yan. Ayan. Click po natin yung kung paano natin itatiming. Ganyan-ganyan uh, lang po. At ulit. Ayan. So, kulang po yung sound ko. Ang gagawin ko po ulit, papatong ko po ulit. Ayan. Itatiming ko po ulit sa sa dulo ng in kong uh, sound effect. Ayan. Click po ulit natin yung audio. Hanapin natin yung folder. Download. Then, yung wink. Ayan, ay blink, eyes blinking pala 'yon, sound effect 'yan. Hindi pala siya blink. Okay. Okay, ayan na guys. Ayan, i-click po natin. Ayan, i-preview po natin. Ganyan-ganyan uh, ganyan, ganyan lang po. At uh, kung mapakarit. Ayan, okay na yon So, ayan guys. At uh, kung mapakarita nyo, <laughs> may mayroon pong tao dito. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo rin, wala po akong tinuturo na tao doon, i play natin. Puntao dito ng diba, ang dito nagsasalita. wala po. Yung mga ganyan-ganyan. lang. So, basic lang. Natin. Magpapatong tayo ng video. So, ayan. Makikita nyo, Timing may pero natin. Dito Okay. Ayan. Ulit, kung magpapatong tayo, layer ang gagamitin guys. Layer. Ayan. Click natin yung layer. Then, media. Then, hanapin natin si Babalu. Yung in-insert natin kanina. Punta po tayo ng download. Ayan. Ito yung in-insert ko. Ayan. Again guys, pwede po natin itong i-crop. Itong gumagalaw na ito. Kahit video po siya, pwede po siyang i-crop. Gamit itong cropping. So, i click po natin yung cropping. Mask again. Then, pwede na po natin siyang i-paliitan. Kung gaano po ang gusto nyong kaliit. Ayan. Gagalaw din po siya. Ganyan. Then, kapag okay na, click po natin yung nasa na nasa na check. Okay. Yan. Click po natin ulit yung picture. I-move natin sa gilid. Pwede po natin itagilid. Pwede po natin itagilid ng ganyan. Para, ayan. Ayan. Okay. Tinuturo ko na siya. O, preview po natin guys. At, uh, kung nyo, may mayroon pong tao dito. Sa... Google! Okay. Google! And guys, ang technique dyan guys, para hindi malulunod yung boses mo kasi malakas yung in-insert mong video, pwede mo siyang pahinaan ng sound. Gamit itong, itong nasa gilid, itong tinuturo ko. Ayan, click po natin yan. At ito, ito po yung control ng volume. Maka 100% push. Ang ginawa ko po kasi kanina para hindi po matabunan yung sinasabi ko, uh, ko po siya. Ito po, ginawa ko po siya ng 10% lang kasi sobrang ang lakas ng boses ni Babalu. Ayan. 10% lang. Ayan. Okay na yung 11. Click natin. Nyo, yeah, may mayroon pong tao dito kung sasalita. Yung mga ganyan-ganyan lang. Basic lang po guys. At uh... Ayan. Tapos, after di diba, mayroong lumabas kanina na sound effect again. So, mag insert ulit tayo ng sound effect. Ayan itapat natin ulit itong nasa green itype itapat lang natin siya then at pinutin natin itong audio itong nasa gilid yan ulit pupunta tayo ng folder kung saan natin gusto mag import ng audio punta po tayo sa download napin po natin yung funny yung dinownload kong galing sa youtube na funny siya funny laugh ito yan click po natin yan I-check po ulit natin sa gilid. Ayan siya. Preview po natin. Ang ganyan lang. Basic lang po guys. At uh, paalala lang po. Hindi okay po. Oops. Again, malakas po ulit yung sound niya. Pahinaan po natin. Click po natin to. Guys, kapag i-click-click, pag gusto nating i-animate yung in-add nating clip, pwede pa natin siyang i-click. Then, malalabas na po yung mga option. Ayan po yung mga option. Basahin na lang po natin. At alam, mo na, alam ko naman pong Susubukan nyo po yan isa-isa at malalaman nyo rin po kung ano ang function niya. So ito po, hinahan po natin. Yan, hinahan ko lang siya para hindi malakas yung tawa niya. Kasi baka masapawan yung salita ni Babalo, magalit yan, murahin na naman ako. Yan. lang po guys, at paalala lang po, hindi po kagandahan ang editing natin. At meron pa, itong pinakalas na gagawin natin ay i-export na po natin ang ating video. So, ang pipindutin po natin, ito pong nasa taas. Ito pong may arrow. Ayan po. Click lang po natin yan para ma-save natin ang ating ginawang video. Then, click po natin yung export. Ayan. Nag-export na siya guys. Ibig sabihin, magsasave na siya. So, ayan guys. Maraming salamat sa mga nanood. At sana may natutunan kayo. Ayan lang.